Yan. Sino yan? Mga kasamaan ko dati. Baba na. Uy. Ay ko. Hawakan mo itong cellphone. Tumalilin lang ako. Yan, ito po ang ating kasama. Uy! Mga nahalugi ako ninyo kanina. Di ako ninyo malugi ng wana. Di ako ninyo malugi ng wana. Di ako ninyo malugi ng wana, noy. Ini. Naka-uniform na tayo. Ano? First class. Hilaw pa ba gayan? Moderna. Spicer to, Spicer. Maurol na ka rin gapas ko. Wala nang asayte. Ah. Kailangan kong ilalani ka di. Alright. Ipasarong ko siya kenyor naman. Palagasan ko siya kita bibit. Kaya pala. Lagang ibig sabihin, mataram pa. Sabi ko kinini, labo na sa tubig, tining lumukmuk na. Anak, bisitan ko sa mga wangwid ko. Mga lipat kang pagpaliliit ng tubig. Amungan eh. Ay, baka mahiwa ka. Problema nga ni tawibit, natutong na sa iba. Tutong na. Ata na. Ay, nakato. Marigid niya ito. Ano raw? Bula dun. Bula dun. Anong maulian? Binarita baga sa TV. So, pang-relief goods kintang mga buga sa Karagyaw. So, binagyo. Muray na. Tuwa. Luminubog sa bangka. Sa tubig kaya sila nagagi. Kinaya? Kinaya. Ano mga bugat? Patal man kaya sa bangka. Sa tubig sila nagagi sa kagat. Kung saya ta? Kung saya sila nagagi. Maulog mo. Di ba ni? At least. Di ba lubog? Lupo ka na. Patal na bangka uno sa tubig. Tubig. Patal man kaya. Ikaw pa man. Di pa nalawi talaga no? Ballpen sila ang pick up kan pero maski saya ni salpak. Muray ka sa kanyon. Bakit? Ay muli na. Ay pwede ka rin salamat sama. Dapat peno muna ko ninyo. Ay ito. Pag inaako tumangin. Kaya mo raw. Ah. Walo kami. Walo ka mo? Ano nga? Kaya mo raw. Iuli ko kung nasursugon. Kaya raw. Butod-butod na. Gawa sa nga sirin-hirin yung tapa uno. Butod-butod. Di ba pa kinabangan? Mas kiso para lakbas. Di ba siyang mabaklan ano? Butod na. Hirin-hirin. Kaya nga kaning hirin-hirin. Hindi ka maganda maggapas. Tignan mo, may naiiwan. Pugi kasi ako. Yak. Kaya hindi maganda. Sino yung naiwan? Eto oh. Ganyan, para naman sa manok yan. Para sa manok. Wala na yung manok. Wala naman yung manok. Yung ibon natin, yung mga baka natin. Pati baka na dami. Ano silang maiiting. Yung mga babo. Regnus. Yung mga agila natin dyan. Ako ko lang agila. Kailangan kong magalaya. Hindi na ka pinalaya, wala yung kakasulo. Okay, that's stop.
hapon pa ako di kayo. Dapat ako digma. Pagabot ko nga nakarambak na sukuan. Hindi mo nagani pero may tambak. Estimate ko nga nagtambak mo ng bago na gani. Tamang-tama man magani. Nakatambak na. Kuya baga pag red red na sa Tomoro Manila. Kuya. Pero mga pagbaban. Hello, kami sa mga sa kilo. Napawro pa driver ba ganyan? Mo giling ka rin nakasuro sa ibang basta. Dapat mo sa dalawa. Baga pagabot ko na, istorya ko na. Ito ngayon si Pagran, ano istorya ba naman katong yung pipo? Ito ngayon si Jake, sinabay pa. Ang buta na naman nangyayari talaga. Ito yung pipo. Pero sa ganyan, hindi bang mataba. Makatamu yan kan, maliwang na naman. Ano message mo? Ako mo mo yan. Gurang-gurang. Ay, ito ngayon gundo, matindi sa gurang-gurang. Hindi nga naman sugar mami. Pero po nga, kung pigatasan nga ito yung kape. Basta nga makita nga yung may doon mas yung daw mo sa nangipon sa napay. Pero naglara, makas pa, tapos ang hangipon. Ito mo, ang hanip ko pa. Kada wala mo rin yung niya senior citizen na. Sobrang na ulo. Pension na. Ditilit mo na. Kagano, tapos ka rin magani. Pwede po. Ha? Mga problema ni. Kan bunga kan magsana magi bunga na naman ang turo. Di pa man kadi ba sa ko prasa. Sa eta. Wait, bisita ni si Lolo tapat kurang na. Kita nga nabot ang sanggot pagkan buka. Ay mo. Nagdugtong na. Ay mo kan. Pagkan sinong biling ko talagang tikragkan. Hoy, hap, nung ako sila po kaya nga sanggot ang tanap lang subukan kung walang ko pangwani ka din. Pag gagawin pero ng tinay sa bahay niya, kung kaya nito gudon. Puto no. Ano, tapadaran ko raw raga iyan sa ikas. Ang haling malang kang ulo. No! Hello! Mahal tayo ng gabi? Bilang ko na galing ba? Bilang ko na galing sa tragedy? Pagkatapos maganda, bilang mo galing mo? Kuhan pasal ni kadto kuno sa ito sa kadto. Ha? Dirimbag. Di mo naging sa kalimorag ka di. Dimulis no. Kuhan dito sa ito. Hindi na kapag naman ni wala. Plano mo naging. Basta naman matamna na naman kuhan. Puno na yung memory ng phone mo. Ha? Puno na yung memory. Wala na yan. Kaya mo na. Magkarap-karap, ikapin muna tayo doon. Pagkita mo kami, bro. Pagkuhan pa ka din, pagtarok pa ka din.